Magandang araw mga kaibigan Nandito na po uli Ang ating iba bahaging video na tinatawag na DIY Hindi ito pang entertainment Kundi ano talaga kung pwede mapagkitaan ng pira O kaya kung may sarili kayong uh, gamit na katulad nito, kayo na mismo ang gagawa. Ang video ng ay tungkol sa tower fan. Masyadong madumi kaya lilinisin natin. Kung kayo hindi pa nakapag disassemble nito, talagang mahihirapan kayo. So, ipapakita ko sa inyo anong gagawin. Ang tinatanggal ko ngayon ay ang air filter. Yun bang nagfi-filter ng dumi sa hangin? Kasi yung humihigop, doon dadaan yung ano, hangin na marumi. At yung ibubuga, dapat malinis yon Kasi delikado yon sa mga, yung hindi malinis na hangin ay delikado sa mga asthmatic. Yung mga may hika. So, tatanggalin natin yung takip yung top cover para uh, hindi tayo mahirapan magtanggal sa, sa parts nitong tower fan ah uh, natin yung mga screws gamit ang philip screwdriver tiyagaan lang naman to. Sa totoo lang, sa mga bagong teknisyan, ay, ano, pag tower fan, mga mga 200 hanggang 250 ang singilan nito. No, 200 hanggang 250. Kahit 200 man lang, sa loob ng isang oras kaya ito gawin. O so, di, malaking tulong na rin yon, no, sa mga technicians. Kung meron ka namang 200 per hour, kung makatrabaho ka ng 10 oras, 2 mil din yan, isang araw. So, patuloy natin tinatanggal ang screw or patuloy kong tinatanggal ang mga screws. uh, ako y ano naman talaga natutuwa o nagagalak dahil ang mga ganitong gawain ay para sa akin ay ano hobby hobby at the same time kumikita ng pera o kaya ay nakakatipid tinatanggal ko ang base yung pinaka stand mamaya meron akong ituturong sekreto diyan So ngayon tatanggalin muna natin itong dalawang screws. Sa baba, tanggalin yung sa taas no, sa baba na naman tanggalin natin. Para mahiwalay natin, maihiwalay ang mga iba't ibang pisa. or iba't ibang parts. to ay hinihila lamang ngunit medyo matigas kaya unahin natin ito tapos mahi scroll ulit, tanggalin natin yan kaya naging matigas <laughs> dahil meron pang scroll na nakaligtaan nating tanggalin pag magtanggal ng screw kalimitan no pawala or tinatawag na counter clockwise paikot pakaliwa pawala sorry ako bisaya kasi ako si <laughs> kaya magagamit ko naman ngayon ang aking katatlong tagalog tagalog words pasensyahan niyo na yung aking limited na tagalog tinatanggal ko lang yung top cover okay tanggal na And then, hilahin na natin. Ayan, nabiyak na. No? Lilinisin natin yan gamit ang tubig, sabon, foam, lumang toothbrush. Ang sunod natin gagawin ay tanggalin natin itong pinaka parabang protector sa fan. At the same time, uh, nagkocontrol yan sa flow ihip ng hangin kung saan banda siya dapat lalabas at saan banda siya sisip-sip uh, directional flow ng hangin ay kinokontrol nito so tanggalin natin for sure to ay marumi marumi nga alam mo ang alikabok niyan ay talagang ano masakit sa ilong sa mga taong may asma. Kaya mga allergic ng abog, nako. Ang kalalabasan yan ay sipon at sa ubo. At pag na-test kayo, nako, positive kayo sa COVID-19. <laughs> Kaya ingatan natin, dapat hindi tayo magkasakit ngayon ng ubo at sipon kaya hika tinatanggal ko ang screw sa bandang base at nang mahila natin yan mahila na natin or natanggal na ang tower fan blade na cylindrical kailangan talagang huhugutin natin yan, tanggalin para malinis ng maigi kasi kung blower lang ang ating gagamitin, hindi yan malinis pinapakita ko na talagang marumi. Kailangang linisin natin. Tatabi muna natin yon Ito namang natira. Baklasin natin. Ayan. Madali lang ano. Tapos, ah, ito nga marumi. Pinapakita ko na marumi. Baligta natin at nang matanggal natin yung control panel ah, sinusubukan kong tanggalin yung plastic na nag-separate sa blade at saka sa motor pero uunahin natin itong ano ah, para bang tinted na glass pero plastic ito na siyang pinaka cover sa switch mechanism ang switch mechanism ay hindi yung mechanical touch screen ito advanced ito eh no touch screen Yan, may spring yan. Pag na-press mo ang bandang taas niyan, siguro sa uh, baka infrared ang gamit. Hindi ko lang alam ang technology na kanilang ini-employ. Basta ito yung control switchboard. Nandiyan yung, or nandito yung power switch. Yung mag-oscillate siya, yung speed control, yung timer, yung mga ganyan. So, hihilain natin itong ano terminal para matanggal natin ang buong assembly ng uh, control board. Ito yung control board. Binibilang ko binibilang ko lima ang functions niyan. ngayon may dalawang screws ito tanggalin natin itong plastic na to Pakaliwa, no counter ang ikot ng screwdriver o, tanggal na lilinisin pati natin ito Buti na lang magnetic yung screwdriver natin. Pag nalaglag yung screw, ay yung screwdriver lang ang gawin nating ano. Ah, pampulot. Ito yung kaniyang kapasitor. Natatakpan yung ano screw kaya tinanggal ko muna yung kapasitor. Yun tanggal na yung screw. Apat ang screws nito. Parang naglalaro lang tayo nito. Yan bang masisiyahan tayo na makita yung gawa ng iba. Gawa ng mga scientist. Talagang matatalino sila. Ito talagang marumi din. No? Marumi rin. Tapos ko nang nilinis ito. Ah... Uh, gumamit din ako ng air blower no gumamit din ng sabon simpre tubig foam at saka yung lumang toothbrush malinis na ito wala nang dumi wala nang alikabok yan pinapakita ko lang ang mga nalinis natin By the way, sa loob ng isang oras, kaya natin itong i-disassemble at saka i-assemble. Pati, pati na, yari, pati na rin yung paglilinis. Ngunit ito ano lamang 24 minutes and 41 seconds dahil naka fast forward ng ano konti para hindi naman masyado matagal. Basta pagtiyagaan nyo lang, masdan nyo, tingnan nyo hanggang matapos para malaman nyo pa paano mag disassemble at mag assemble ng tower fan ng malinis tuloy kasi kung first time mo pa talagang mahirap mag isip ka kung saan mo ah, hihilain paano ito tatanggalin kaya sana makatulong ito sa inyo. Ibalik na natin. Malinis naman. Kung ano yung pinakahuli nating tinanggal, asya yan namang pinakauna nating ibalik. Yan ang technique dyan. Para hindi tayo mahihirapan. Yan. Nakalagay na yung apat na screws. Matibay na. Tapos, Uh, ibalik natin yung kapasitor. Yan, kapasitor ang tawag niyan. Ang um, value niyan ay ano, 2 microfarad yung kaniyang kapasitans. And then, 450 volts AC. AC. Ayan, hindi tayo ma matakot na mabaliktad ang pagbalik natin dahil hindi naman yan kakasya kung baliktad so ibalik natin ang ano dalawang screws ang sunod na gagawin ibalik natin ang ano control board kung saan nakalagay yung power switch speed uh, oscillation control na meron pa diyang economy yung mga ganyan tapos ilagay natin yung kanyang pinaka-cover pinaka -cover. ano lang yan, dinidiin lang Ayan na. Tapos, ito, ano ito. Itong cord. Babalik natin. On, uh, flat, no? Flat. Ang tawag nito, mga wire na nakakabit sa magkasintabi flat cord yan ang dinadalo yan ng signal galing sa control board papuntang main board sa motor tapos idugtong natin ito yan may kanal yan may kanal din sa kabila may groove ika nga ito kasi pwede mag slide ay yung sa bandang baba, pwede nakaharap sa north, yung sa taas pwede nakaharap sa south or whatever direction. To yung ano, sa kabilang dulo, yan tarang, pero hindi yan bearing, bushing lang yan. tinitingnan ko kung hindi ba maluwang tapos yung sa bandang motor mayroong screw yan na dapat nating ibalik ito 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 yung pinapakita ko anyway unahin natin to ibalik natin ang tatlong screws Okay? Hindi naman masyadong mahigpit din kasi masisira yung plastic. Ito yung sinasabi ko, dapat ibalik natin na maigi. Kasi yung iba, nakakalimutan na higpitan, kahit malakas na yung ikot ng shaft ng motor, kaso lang, dumudulas yung, ano, yung fan blade kasi hindi mahigpit ang pagbalik ng motor. Ito, tinistin ko na, nakasaksak na yan. Di ko na lang pinapakita yung pagsaksak pero nakita natin umiikot nung inoon ko yung power switch. Umiikot na yung fan blade. Yan. Tapos ibalik natin ito. Ito yung ano nag-control sa flow ng hangin. May tatlong screw yan. Ibalik lang natin. Tapos, ingat tayo sa mga screws kasi hindi lahat ng screws ay magkasing haba. At ang kanilang ulo din ay hindi pareho ang diameter. So, dapat kaya yung mga technicians na mga baguhan kaya mga may-ari tandaan natin yon minsan kasi halimbawa uh, 15 screws nung tinanggal natin pero pag ibinalik natin magtaka tayo dahil merong dalawa o tatlo na sobra merong nakalimutan Dapat nakalapat yun. Itong parang protrode na plastic. Dapat lapat na lapat yan. Para align. So, ibalik na natin ang ano, kabilang side. Dapat lapat na lapat. Ano? Tapos, balik natin yung tinanggal na spokes. Tsagaan lang ito. Pag hilig mo talaga, mag enjoy ka habang ginagawa mo ito. Kasi nga pala, hindi ko na pinapakita. Meron akong pisa na pinalitan dahil mabagal umikot. Kahit naka ano kana naka maximum speed pero mahina pa rin. Kaya meron akong pinalitan na pisa. Hindi ko lang pinapakita dito at ayaw kong banggitin dahil ang topic natin ay paglilinis ng tower fan. Pero, merong importanteng sekreto dito na dapat malaman ninyo. Balik ko muna yung takip. Sa bandang gitna, merong lock. At saka sa magkasing dulo, meron ding lock. I-push lang natin. Ano na yan? Automatic yan na mag-fit sa kanyang lalagyan. Yan. Huwag pwersahin ha kasi plastic lang yan. Mababasag din yan. Balik muna natin yung mga screws. Itong, kung natatandaan nyo kanina, dalawa ito. Yan. So, ibabalik natin yung base. Yung pinaka-stand niya. May apat na ganyan. No? Na siya namang tatama dyan. Bantayan natin yan. At ito, pinaka-importante yung tinuturo ko. Meron din butas dito. Dalawa rin. Dapat, yung dalawang butas na yan, tatama sa dalawang tinuro ko kanina na parang nakausli, naka protrude yan. Kasi, kakasya din yan kahit hindi tatama yun. Kaya lang, pag pinatayo mo na, naka-incline siya. At habang umiikot, talagang maingay. Yun ang nakakalimutan ng iba. No, ng ibang gumagawa Ayan na. Okay, okay na. Ayan ay nag-oscillate na. Pakaliwa at pakanan. At yung kanyang fan blade na cylindrical. Umiikot din. Ibig sabihin, ah, tagumpay tayo. No? Successful ang ating pag-disassemble, pag paglinis pag at pag-assemble ng ating tower fan ito yung sinasabi kong mga parang screen touch screen ba na functions yan speed yun may dala dala tayong ano, per proper para ipakita na talagang gumagana yan pinakamalakas maximum speed yan naman yung pang oscillate isang pindutan lang ano, touch screen Ika nga. Talagang advance na ito. So, maraming salamat sa inyong panunood. Naway, may natutunan kayo. At kung okay lang sa inyo, paki-like and subscribe. Kasi sa awa ng Panginoong Diyos, awa ng may kapal, mukhang magpo-focus ako ngayon ng mga ganito no mga repair ito yung naging bread and butter ko sa Manila for 10 years meron tayong uh, electronic repair shop dati so maraming salamat sa inyong panonood sana mag-subscribe kayo okay like or kung gusto niyo ng mga tanong na ating sasagutin doon kay sa comment section no so subukan nating ano mag-respond or mag-reply kung meron kayong mga tanong. Dati kasi merong nag-comment kung papaano daw ang gagawin kasi nilinis niya pero nung ibalik niya, ayaw nang tumayo ng deritso, naka-incline na tagilid na at sa kamaingay pati pagpinaandara. Ito naman, sa awa ng Diyos ikang nagawa natin ng maayos. Maraming salamat and pagpalain tayo sa may kapal. Be blessed.